bang ano sir, palit na lang to sa motor ko. Ayun guys, naririnig nyo na. Sige sir. Thank you. Okay guys, so ito na guys ang ano, final big bike na tatry natin. Babalik tayo mamaya, test drive natin yung ibang unit nila. Sir, yung lipo mo, mahaba. Parang ganito po. Kung ano yung style lang kung bumubor mo yung dami. Same po ba yung ano niya? One down? Sa giris niya po sir, 1 down 5 up po. Then sa pagliko naman sir, gaya sinasabi nila, laya mo lang yung cabin mo kasi yung cabin nito mas short. Ibig sabihin yung steering niya, yun lang, malit lang. Okay. Then pag hihinto ka sir, dapat naka-straight lagi manobela. Huwag niyong hihinto kang bigla kang liliko. Kasi pag once na nakaganyan yung manobela mo sir, baka may tendency na Matumba ka. Okay. Kaya dapat pag hihinto ka, straight lang lagi, din dahan-dahan lang. Huwag mong masyadong pisilin yung preno sa harap. Hindi ka pwede mag-sudden stop dito kasi medyo mabigat yung motor sir. Pag preno mo, dahan-dahan lang, pitik-pitik lang hanggang makahinto ka. Huwag yung biglang mabilis ka, sabay biglang hinto. Kasi mabigat yung motor sir. Brake din to sir, di ba? Brake din. Brake po. Okay, sige. Then sana naman sir, kung liliko ka, di ba yung sinabi ko sa inyo, cabin na ganyan. Then huwag yung sasagad. Dapat steady lang na dahan-dahan lang, huwag yung nakasagad din kayo liliko. Kasi baka may tendency, matumba naman kayo, may ipit pa kayo ng motor. Okay. Ano nito, around 300 pa yung kilo niya. 300 kilo? 300 pababa yung kilo niya. Bigat. So medyo masakit pag natamaan kayo. 210 Baka hindi ako makagalaw. Ayun guys, sir. Sana. Hindi mo na sir, pakaramdaman lang. Yeah. Then sir, ang ano lang dito, pag kung gusto nyo dayain yung height nyo, di ba ganyan sir, di nyo abot. Usog nyo yung katawan nyo dito, din doon yung paa nyo. Parang ganyan. Pilayin nyo lang, di abot nyo na. Then lahat ng balance sir, ilipat nyo dito. Para daya lang, para maabot yung motor. Yun lang sir. Mabigat. Mabigat siya guys. Then panel po natin sir, fully TFT po. Ganda oh. Anong top speed nito sir? Sa amin sir, di po namin siya may sagad kasi bitin yung kalsada. Pero tumatakbo to ng around 170 to 160 third gear. Third gear? So meron ka pang 3, 4, 5, 6. Meron ka pang tatlong cambio. Third gear, 1/3. 160 to 170 sir. Desera pa lang. Meron ka pang kwarta, quinta, sixta. Oo. Kaya sir, ang request ko sa inyo, kada cambio kapit. Hindi yung kada cambio, bibitaw mo, bitaw yung isang kamay, hindi ganun sir. Pero kung kabisado mo, okay lang. Pero kada cambio sir, lakas mo lang yung kapit mo. Okay, sige sir. Eh, huwag mo siya ipapuhabol yung manobela. Nangihila yan, nangihila. Sir, last na pinatest drive namin sa Bansista, nanginginig. Pero nakangiti. Okay na sir na. Okay na po. Kinakabahan ako. Normal na motor lang yan sir, mabigat lang. Umpisa sagad sir, umpisa sagad. Sir, thank you sir. Buti na lang ina-assist tayo ni Sir Kulit. Yan o, sinasamahan niya tayo guys. Grabe, dadaan mo na. Doon na ako bibilis. Ingay. Ingay. Sige sir. Thank you kay Sir Glenn.
Di ba lobat? Nice. Guys, hindi pa siya lobat. Di ba lobat yung GoPro? Okay, so nakita nyo naman guys. Shit. Maraming salamat talaga sa Binelli. Pina-experience nyo sa akin yung inline 4. Ang sakit sa tenga guys. Ayun. Sa totoo lang, maangas siya. Pero masakit sa tenga. Siguro pag magdadrive ka nito, dapat may ano ka eh. May takip yung tenga mo. Masakit talaga guys, pero ang ganda. So tatop speed na natin siya. Yan yun naman yung panel niya oh. Shit, ang ganda. Ay, top speed. Hindi, sorry, hindi ko pala itong mata-top speed. Kasi ano, basta safe driver na tayo eh. Safe driving. Tayo sa bandara.
Ang ingay, sir. Ang ingay. Sarap, sarap. Oo, ang daming napapalingon eh. Pwede bang ano, sir, palit na lang to sa motor ko? Boss to boss ang usapan doon. Magkano to, sir, yung ganito? Yung unit na ganyan sir, 465 po. 465 guys. So pwede to eh, kasi abot ko to guys. Then ito kasi sir, nakatapos yung upuan niya. So straight to plastic na siya, then naka-lower na siya ng konti. Kaya medyo mababa na siya. Pero dito sir sa kulay dilaw, makapal pa yung cushion niya, kaya medyo mataas. Pwede pang tabasan yan, no, sir? Pwede pa po. Then maski nag-lowered na kami ng 3 inches, mataas pa rin siya. Ay, sir, pwedeng pa-picture pala ako nakasakay dito, sir. Sulitin ko na. Para may post ako. Pwede pa. Ay. Ano ba? Hey. Thank you, sir. Thank you. Yan. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my struggle.